importante po Disinfect. ma-disinfect yung floor at saka yung mga based on our comparison sa mga available na disinfectant sa labas. So, pag makikita nyo po dyan, Aldicol, Microban, Omnicide, Omnicide, Nutacef. Tignan nyo po yung glutaraldehyde namin versus sa ibang leading brands. Yung quaternary ammonium mas malakas. Yung formaldehyde namin sa kanila wala. Tapos yung inactive incipient lang po namin 5%. So, ibig sabihin po, doon sa component po ng 1 litro nyo, makikita nyo po, ano po ba yung inactive water or excipient. Ito po yung tubig lang. Tubig lang siya. Bumibili kayo, kukunti lang yung component ng tubig lang. Sa amin, 5% lang po yung tubig. So, paano po ba siya gamitin? Kailangan po, kung knapsack sprayer lang po kailangan nyo, 40 ml lang po kailangan nyo. Yun po yung binibili yung nakasachet. Na Microban, gano'n. Yun po yung ginagamit, 40%, 40 ml sa isang knapsack na po yan. Ngayon, ang tanong sa amin, bakit hindi kami gumawa ng nakasachet na nakapack? Because po dun sa component ng Aldicol Des 03 po namin, hindi po siya kaya ng plastic. Lulusawin po niya. So, kailangan po, para po maging safe din po siya, kailangan po hard plastic po yung container. Kaya po wala kaming nakasachet. Madali lang po siya sa 1,200 Per liter. Medyo techy siya. Basta pang may i-advise ko sa isang knapsack is isang 40 ml. Katakap lang po nung binibili nyo sa tindahan. Tapos po, para na po sa buong pen niya yun. Ang isang litro ay equivalent to, depende po kasi kung paano nyo siya i-disinfect eh. So, yung disinfection rate nyo dapat, pag general treatment, yung isang Aldicol nasa 400 liters of water. Ganun siya kadami. Para po pang disinfect nyo. Iba po ang treatment, iba po pagka-prevention, special treatment at saka yung regular treatment. Yung special treatment po, ito, 60 or 80 ml naman ang ilalagay mo sa isang knapsack. Bakit? Ito po pagka po infected na po yung pen nyo. Or may ESF, or dahil uso ang bird flu, baka may bird flu, gano'n. So, ang Aldicol, pwede po siya. Ngayon po, kung maglilipat lang po kayo ng pen or maglilinis lang po kayo, 40 ml sa isang knapsack sprayer po. Ganun lang po siya. Ito po yung sinasabi kong food bath. Ayan. Hindi naman po ito necessary na araw-araw magpapalit po kayo. Actually po, yung isang ganyan na food bath, good for 3 days. Good for 3 days na po siya bago po kayo magpalit. Gano'n po kadami? Yung 30 ml po sa isang 12 litrong tubig. 30 ml in 12 liters of water. Ganun na po siya. Ilalagay niyo po. Nahihirapan kami. Hindi naman namin kayang bumili ng ganyan. Ito lang naman yung pen ko. Madali lang po. Kumuha po kayo ng timba. Sa isang timba, isang kutsara. Ilagay niyo po yung basahan. Kahit langgana. Yes, opo. Kahit langgana. Yung basahan po ninyo, ilagay niyo sa sahig. Bago po kayo pumasok ng pen, yung chinelas po ninyo. Tapos po, tsaka po kayo magtuloy. Ganun lang po siya kadali. Hindi po necessary na bumili kayo ng mga mamahaling food bath. Trapo lang po na binasahan niyo sa may disinfectant bago po kayo pumasok. Pwede niyo na pong gamitin. May bota po kayo, gawin niyo po yung bota ninyo, isawsaw niyo po doon sa timba or isawsaw niyo po sa planggana bago po kayo pumasok. So, yan po yung disinfectant namin. Ang tanong ko po sa inyo, sino po sa kulungan niyo po ngayon, may designated book ba kayong pasukan at saka labasan? Or kahit na sino po sa kapitbahay ninyo, pwede dumungaw po sa kulungan po ninyo? Di naman. Ayan. Maglagay din po kayo ng perimeter fence. Usually po sinasabi namin bakit may perimeter fence. Hindi nyo po kailangan ng sobrang sosyal na perimeter fence. Maglagay lang po kayo ng parang lang po. Sa labas ng kulungan ninyo, lagyan nyo po ng plastic na tali. Ibig sabihin, within that point po, wala na pong pwede pumasok sa kulungan po ng baboy nyo. Ganun lang po siya kasimple. Hindi po kailangan tape, ganyan. Kung may mga kahoy-kahoy po kayo, maglagay lang po kayo, lagyan nyo ng tali para to inform po sino man na pwedeng mga bisita ninyo or pwedeng sino man pumunta doon na hanggang doon lang po sila pwedeng pumasok sa kulungan po ninyo. Yan po. Tapos po dapat ang pagpapasukan ninyo, iisa lang. Ang paglalabasan nyo sa kulungan nyo, iisa rin lang po. So, ano po ba yung mga produkto meron kami ngayon para po makatulong sa inyo? Ang Aquadox.
Ayan. So, pag nagtatay po ang baboy nyo, ano po binibigay ninyo? Bukod sa aqueducts. Ay, bulong-bulong. Okay na po iinom ako sa tea. Ano po? Siguro lang po konti. Bukod po sa ano? Dahon, balaw ng kayumito, pwede rin dyan. Nasubok ko na yun eh. Pag wala, pag emergency, wala kang pang dinidila. Kasi Paano po kailangan pag gamutin mo kaagad eh. Maglalaga ka lang ng mga dahon-dahon, balat ng bayaba, balat na kayumito. Pag haluin mo yun, ipatungat-tungat mo, buo na, hinihindo na. tatigil na po? Oo. Actually, naniniwala po ako sa ganyan kasi ang natural na mga organic, sabi nga nila, na mga bagay na panghinto ay mas maganda compared sa mga laboratory testing. Pero Apo. maganda rin yung may gamot talaga. Yes, ma'am. Kasi meron din po kasing hindi na-a-address ng basta yung ano lang po. Meron din po kasing hindi na-a-address nung ano lang, nung dahon. Kaya po, i-discuss ko, ano po ba yung aqueducts? Pagka po ba nililipat ninyo, nung binili nyo po ba yung mga piglet ninyo tapos nilagay nyo po siya sa... Nagkaroon po ba sa ng instance na nagtae po yung piglet? Hindi. Sa iba po, sa iba, sa kamalaman. Mayroon din yun. Meron po, di po ba? Meron at meron instances na pag nag-aalaga po kayo, meron at meron talagang magtatay. Kahit nag-aano po kalinis. Ang tawag po namin yan, may mga stress factors din po kasi yung baboy. Kung tayo, pag may stress tayo, kumakain parang ako. So, may mga stress factors yan. No? So, pag naka-cold stress po kasi ang piglet, nagtatai po sila. So, ano po ba dapat yung pinibigay natin? Sa amin po, Pagtanong ka na sa bilihan, opo, tinatanong nyo, natatai yung baboy. sila yung makakaalam, kailangan mong gamutin ka agad dahil kung hindi, lalong lalala. Opo, tinatanong natin sa tindahan. Oo. Pero mas maganda po ngayon dahil may kaalaman po kayo, ano ba dapat ang kailangan kong ibigay? So with aqueducts po, mayroon siyang doxycycline, mayroon siyang colistin, meron siyang multivitamins and minerals, and meron siyang electrolytes. Kaya ang tawag po namin dyan is 5-in-1. 5-in-1. Ako, 5-in-1. Bakit po? Kasi po, yung iba, pagka bumibili po sila ng para sa tae, bibili pa po kayo ng multivitamins, bibili pa po kayo ng electrolytes, electrogen. Yan. Sa atin po, hindi nyo na kailangan. Bakit po kailangan natin ng doxycycline? Kasi po may infection, may bacteria. So, kailangan natin i-treat. Pagka po kailangan i-treat, ayan po. So, acts on bacteria causing respiratory problems. Pangalawa po, may colistin. Ang colistin po, pinatitigas niya yung stool or yung thigh ng piglet para po mag-stop siya, hindi siya maging watery. Multivitamins and minerals kasi po nanghihina. Dahil po nanghihina sila, kailangan nating supportan. And electrolytes, tayo po umiinom yan pagka po tayo nagtatay. Hydrate or mga, ano pa ba yung mga iniinom natin, Oresol, sila din kailangan nila. So Gatorade. sa 5-in-1 ng aqueducts po, may kasama na yan. Doxycycline, colistin, multivitamins and minerals, and electrolytes. Hindi na po kayo bibili nito na 10 piso, hindi na po kayo bibili ng 5 piso, hindi na po kayo bibili nito na 25 pesos. Only in one, makakatipid na po kayo at 25 pesos per sachet. Paano po ba ito timplahin? Ayan. So, napaka-epektibo at mabisa sa pag-iwas at pagpuksa ng iba't ibang klaseng sakit. So, paano po ba natin ito timplahin? Hindi naman namin alam paano i-dilute eh. So, yung isang teaspoon or yung isang sachet po ay tama na po siya sa 4 na litrong tubig. So, para po mas mabilis ang pag-compute ninyo, punuin nyo na lang po yung kapag ka po regular or manual po kayo, nagtatabo po kayo ng tubig at hindi po naka-nipple drinker yung baboy po, we suggest po na ibigay po ito at timplahin po ninyo doon sa mga litrong tubig. Sa mga litrong lagayan, sa mga PET bottles, ganyan. Tapos po, ito po, ibibigay nyo po sila bago po,
meron po dapat silang lagayan, kasabay po ito ng pagkain nila. Kasi po, ang baboy, pagkatapos kumain, sigurado pong iinom ng tubig. Parang tayo lang din po. Ayan. Ano po yung preventive? Ano po yung treatment? Ang preventive, sino po ang ang preventive po, example ng preventive is, magpapalit ka ng feeds. Kunyari po, nagsa-starter kayo, tapos lilipat na po kayo ng grower, tama po? So, to prevent, magbigay na po kayo. Ang treatment po, pagka sinabi nyo nagtatain na talaga yung mga alaga ninyong beef, yan po ang tawag namin ng treatment. 2 sachet po sa apat na litrong tubig. So, dodoblehin nyo po yung dose. Ngayon, pang ilan po ba ito? Kailangan po, iinumin ito ng baboy 5 to 7 days. Bakit 5 to 7 days? Kasi po, meron tayong antibiotic. Lahat po ng antibiotic, dapat po iniinom natin ng 7 araw, kaya din lang din naman ng tao. Ayan po. So, dapat po, paano ko ba malalaman kung ilang piglet? Madali lang po. Sa likod po kasi ng sachet, makikita nyo po, 25 to 50 kilogram body weight. Usually, inaano namin yan. Pagka yung baboy nyo nasa starter stage. Para po mas mabilis, starter stage, 51 to 70, nasa grower stage ka na. Ano po ba yung dapat, kailan po ba tayo nagbibigay ng medicated or yung gamot? Tama po. 3 days. Tama Pagbabakuna. po. 3 days pa lang. Tuturukan mo na. Kaysa po turukan ninyo, ano po mas masakit, magturok yung baboy o painumin nyo lang po sa tubig? Hindi. Maganda yung tuturok mo na. Sigurado ka na. Yes, ma'am. Kaysa sa pinainom, di ba? Ang isasuggest ko po yun, ma'am, dapat po sa mga piglets na kagaya po ng hindi pa naiwawalay, less po dapat ang stress nila. Kasi doon po nagkakaroon ng reason bakit sila nagtatae, nangangayayat. Kaya po dapat, we suggest, doon po sa mga commercial farms natin, in 30 days time, less po ang interaction. Ibig sabihin po, hindi ganun na laging natuturukan, hindi po laging nagagalaw yung piglets. At saka po dapat nasa comfortable zone po sila para ma-achieve ninyo yung target goal ninyo kung kailan nyo po siya ibibenta. Kaya po gumawa po kami ng nakasashi for convenience. Kasi po pag magpapaturok po kayo, tatawagin nyo pa po yung technician. Ito po, titimplahin nyo lang sa tubig, pakain po siya, ilalagay nyo lang po sa lagayan. Very convenient po para sa inyo. Pag wala pong magtuturok tapos nagtatain na, ang gagawin nyo lang po, bumili lang po kayo 2 sachet sa 4 na litrong tubig. Eventually po, mas mapapabilis. Kailan po ulit? Ito po yung stress pag po nagpapabakuna kayo. Pagbabago-bago na panahon. Mainit ngayon, mamayang gabi, sobrang lakas ng ulan. Ulan. Madaling araw, napakalamig. Yung piglet po, napakabilis po nun, mas stress sa lamig. Lalo po at binibili nyo po yung piglet at hindi po sayang nyo galing yung piglet. Yung, kumbaga dapat po minamaximize ninyo kasi bata pa lang dapat siya. Hindi na siya nagkakaroon ng mga ganitong stress factors. Ayan. Tapos dapat po binibigay natin. Again, lagi namin hina-highlight 7 days po. Dahil po may... bakit po mas reliable siya? Kasi po has better efficacy than CDC or chlorotetracycline. Ayan po. Chlorotetracycline po kasi is, parang ano po ito, parang sinabi nyo ng sa amoxicillin versus penicillin, ang chlorotetracycline is nasa penicillin stage. Matagal na po siya. Opo. Ngayon, sabi namin, bakit kami naglabas ng ganyan? Kasi naging proven po ito sa commercial farms. Dati po, hindi kami naglalabas ng sachet-sachet. Per ano po siya, per 100 gram or by pail. So, kasi po commercial farm ang gumagamit, pero dahil nagkaroon po tayo ng increase in demand for backyard, kaya po naglabas kami ng naka-sachet form. Ayan po. So, solution against fever and E. coli. Tapos po, 5-in-1. So, fast-acting formula, so we expect it within 3 hours, magsistop na po yung pagtatay. Pero, sabi ko po, kahit po nag-stop sa pagtatay po yung baboy po ninyo,